Michelle and welcome sa makeover nitong outdoor rooftop area dito sa penthouse. Ang tagal ko nang nilulook forward na maging outdoor oasis namin to. Grabe yung view dito, yung clouds, yung sunset, and paggabi, ang sarap mag-stargazing. So yun yung goal natin dito, maging outdoor chill area natin to. And thank you so much to IKEA for collaborating with me for this video. Like, sobrang excited na ako mag-shopping. Mga outdoor furniture natin, reclining chair, mga accessories. Ang dami na namin actually nagawa dito kasi more than 1 year na kami nakatira dito. Ito na yung tiles natin para dito. Ang ganda. First time ko nakita tong arc na to. Pangarap kong talagang i-retile to. Lagyan ng mga Spanish style effect. Dapat matibay na matibay yan. Ang liit niyan. Ayun ako, feeling ko yung mga dulo yung unang kakalas. Kaya nga. Kaya nga pinabaya ko na sa kanya para may sisi. Kung paalaga At least yung mga ginawa mo, naka-coral, no? Tinanggal muna yung green na acrylic dito para ma-access natin, tsaka para ma-paint din to ng maayos. Ayan na siya. Sand color na to, tapos fresh na white. Tapos nakita nyo yung pipe na dating orange. Ayan, di na siya orange. Nakikita nyo, ang dami-dami ng mga kahalamanan. Kayo Sef tong mga halaman na to. Which is sobrang love ko kasi gusto ko ng jungle feels, ganyan. Meron din kaming manok. Hello. Ayusin din natin to dahil itong kalat na to, from makeover pa natin ng banyo. And dito naman, pinakabit natin tong string lights. Ayan na, finally, string lights. Uy, dahan-dahan na. Hawakan mo yung... Diba? Matagal-tagal na rin natin kinabit yan. Sobrang nakakadagdag siya sa vibe. Pero hindi bagay yung vibe niyan dito sa vibe nitong kaguluhan dito. And ito, ang tagal-tagal na namin binili to. Nakita nyo tong mga upuan na to, sira-sira na siya. Hindi na siya nakakatuwa. So, kailangan na natin bumili ng chair para dito. So, mag-shopping na tayo and simulan na natin tong makeover na to. Hello! We're here at IKEA today para mag-shopping na para sa rooftop makeover natin. Ang chair na isang nakita ko, super simple lang siya, pero ang cute. Perfecto dun sa existing table namin. Mukhang durable talaga. Kukuha rin tayo nitong decking. Parang isang set lang, ipapatong ko yung table doon. Isa rin to sa gusto kong bilhin kasi dining height siya. So, pwede to pang extra dun sa table natin. Pag maraming tao, may bisita tayo. Pero, ang alam ko, reclining rin to. Oh my God, perfect. Perfect. Kukuha tayo ng dalawa nito. Tapos na tayo. Nabili na natin lahat ng kailangan natin. And I'm so excited para install lahat to sa rooftop natin. Ito na lahat ng mga IKEA items, yung mga shinaping natin kanina. Here yung chairs, yung reclining chair natin, mga pots, deck na flooring. Tapos pinabuo na rin natin tong mga shelf natin. Magsisimula na tayo para ma-finalize at maayos to lahat. And night shift tayo dahil summer ngayon, sobrang init. So, yung mga plants natin, tatabi na muna natin para mapinturahan natin tong buong flooring na to. Ito yung plano ko sa flooring. Yan. Magsistencil tayo nito ng design na yan. Gusto ko lang ng konting fan sa sahig natin. Ayan na! Maguguhit na tayo. Ganyan. Tapos pa ganon. Tapos pa ganyan. Magiging successful kaya tong pinagagawa natin. Abangan. Pagka successful, pinagagawa natin. Pagka hindi successful, pinagagawa nila. Ayan na yung paint. Pero syempre, hindi ganyan kadilaw yung gusto natin. So, may mga panghalo kong kulay. Sige! Paano ba i-describe tong kulay na to? Maduming melon. Haluan natin ng red para mas maging orange siya. Yeah!
Ayan na yung pattern natin sa sahig. Goal ko para sa pattern dito sa sahig is hindi matingkad na orange, pero magmamatch dito sa guhit nitong natin, tiles natin. Siya taga-puno ng roller, yung isa taga-cutting. Day 2 ng ating outdoor makeover. Mamaya natin itutuloy yung paint sa labas. Pero ngayon, dito muna sa loob, binubuo na natin yung chair na excited akong gamitin. Ang ganda nila. Latag na tayo ng flooring. Naglalak siya. May locking something siya. Ayan dito. Hello! Final day ng outdoor makeover natin ngayon. Magre-repat tayo, magre-replant natin. Ang dami nating mga halaman dyan. Yung mga talong. Look! Yan, kailangan natin tong itayo. Meron pala ditong mulberry plant. Alam nyo ano yan? Cucumber. Bongga. Andito na yung yucca plant natin. Ayan yung isa. Mga naripat na tayo, and ang ilalagay natin is itong plant na to dito sa IKEA planter natin. Mas malaki to kaysa dito sa original niya para mas lumaki sila. Paano ba mag-repat? Turuan niyo ako. Pag magre-repat, dapat wag muna diligan masyado. Para hindi rin mabigat yung soil. Paano to? Niluluwagan ko lang? Ilulusin mo muna, pakita mo, Weng. Yan si Weng. Luluwagan niyo siya para makuha niyo yung halaman ng buo. So, kailangan saluhin niyo doon yung lupa pag itataob mo na. Gamit ang kamay mo. Okay. Yan. Yan. Magic! Buhaghagin yung soil, sabi sa akin. Ang cute ng shape nitong pot na to. Ganda. Ayan Kailangan nating diligan yung mga plants dahil marami dito na repat natin. So, itong 7-footer nating yucca, doon natin lalagay. Doon lang, magkatabi lang sila. Finally, tapos na natin yung makeover dito sa outdoor area ng penthouse. Yung pinakaabangan naming part ng bahay na matapos. Sobrang excited na ako i-share sa inyo. Kaya, alika, tour ko na kayo. So, ito yung pinaka main entrance nitong penthouse natin. Like, sobrang na-in-love ako dito na kahit nasa 4th floor tayo, pagpasok mo, outdoor area yung makikita nyo. And dito sa side na to, ito yung pinaka-utility part nitong space na to. So, itong sink na to, dati pa namin nilagay dyan. Actually, itong sink na yan, yung nasa loob niyan, yan yung lumang sink sa kitchen. Yung tinanggal namin nung nag-makeover kami doon. Pinagawa lang natin tong pinaka-stand niya. Sobrang yung useful talaga. Tapos, dito naman sa side na to, nilagay natin tong mga IKEA shelves na to. Very useful, very functional. So, galvanized steel to. And ngayon, dito sa ilalim, nilagay lang namin dyan yung mga ekstrang palupaan natin. Tapos, itong mga to, mga seedling to, project ni Yusef. Mother of Millions yan. Ito yung pinaka-mother. Yan yung mga baby millions niya. And sobrang natutuwa ko dito sa oregano natin. Like, ang lago, isang plant lang to. Parang nag-iisip na nga ako, ano ba mga recipe ang pwede namin gamitin dito? Dahil ang dami nga, like, ang bilis niyang tumubog. Tapos, meron tayong curry plant dito. Diba, food na, pero maganda pa sila tignan. I super love it. And dito sa side na to, naglagay lang tayo nito. From IKEA rin tong mga planter na to na desabe. Nakatuwa lang na pwede din maglagay ng greenery ng ganitong height. Wala, ang ganda lang yan. Ang linis niyang tignan. And itong ating yucca plant, yucca tree. Tapos, syempre, nagpalibot tayo ng mga iba-ibang plants dyan. Itong iba, mga ornamental, ang gaganda lang nilang tignan. Pero this one is mulberry siya. Ang sarap, ang tamis. Natikman ko na siya kahapon. Ngayon, isang piraso na lang yung natitira. Dito naman, sa buong likod nito, meron kaming silky chicken.
Pangarap kasi namin na magkaroon ng manok na pwedeng mangitlog tapos makakain natin yung eggs ya, ganyan. Tapos syempre gusto natin cute, white, para match sa look natin. Kaya silky chicken yung binili namin. Initially, nagbibigay siya ng itlog everyday. Like, ang dami, ang saya. Tapos ngayon, kinakain na nila yung itlog nila. As in, wala, nakaagaw na namin sila. Basically, meron na lang kaming pet na silky chicken. Wala na silang point. Andyan yung manok ko, tignan mo. Roaming sila. Tapos, ayan. Yung isa nandun sa loob eh. Hoy, huwag nyo nang kainin yung eggs nyo. Please. So, yung palmera namin, nilagay namin dyan. Reuse namin yung sirang upuan dito. Pinatong lang natin. Para una, maganda, may greenery sa likod. Pero ang pinaka-purpose talaga niyan is yung shade ng mga manok. Di sobrang init, meron silang shade. And ito naman yung ating lounge area. Pangarap ko talaga dito sa outdoor natin is lounge area. Kaya nilagay ko tong dalawang chair na to. As in, minsan, pagkagabi, ang ganda ng mga stars, gusto ko mag-stargazing. Para ako gusto ko ng upuan na pwede ako mag-lounge. Sobrang perfect. Like, love ko tong chair na to kasi adjustable siya. Pwede siyang pang-dining. But, 6 yung settings nito. As in, ang ganda niya. Sobrang love ko nitong pwesto na to. And feeling ko sobrang perfect nito dito sa area na to. Kasi, ito yung parang may view ka doon. View ka ng clouds, open. Like, para ka nasa corner. Ang ganda lang. Naglagay tayo nitong side table na actually binili lang namin before. Sculptural stool siya. Dito, naglagay tayo ng lamp. From IKEA rin to. Sobrang cute kasi outdoor lamp siya. Pwede siyang indoor syempre, pero pwede siyang outdoor. Tapos doon naman sa corner ng outdoor area natin. Ngayon, dito, meron tayong existing na mga talong na plant. As in ito, super useful nito. May time nung nakakakuha pa kami ng egg dun sa manok, meron kaming egg dun, meron kaming talong dito. As in, gumagawa lang kami ng torta, nakakatuwa. Na yung mga nakukuha-kuha namin dito sa rooftop is mga nakakain namin. And sa susunod, magiging lettuce area yung corner na yan. Nakakatuwa na hindi lang siya maganda visually, very sustainable pa nitong outdoor area natin. Actually, practice din talaga yun nila IKEA, yung sustainability. Like, itong mga binili nating upuan na ganyan, gawa yan sa acacia wood. So, fast-growing yung puno ng acacia. Kaya, sobrang perfect niya para gawing furniture. Tapos, maganda pa yung kahoy na yun. Like, ang ganda nung shade. Like, I love it. And, speaking of, ito rin, binili natin from IKEA. Gusto ko ng something na makakapaglagay tayo ng cute moment na ganito. Tapos, binili rin natin from IKEA tong paso na to, which is match sa color scheme natin dito sa outdoor area. Dito sa door naman, ito yung pinaka-main door natin, papasok sa penthouse. Pinakaskas natin para lumabas yung natural wood niya. Like, ang ganda lang, bagay na bagay sa natural vibe nitong outdoor area natin. Naglagay kami ng mga malalaking halaman left and right nitong door natin. So, very welcoming nung feel niya na may ganito. And isa rin sobrang love ko is itong matte na rainbow from IKEA. Ang cute! Tapos, perfect siya dun sa shape niya kasi yung shape nung pinaka-entrance natin, meron din siyang parang arc na shape dyan. And ito naman is, ito yung pinaretile ko before. Dahil orange yung pattern na yan, na-inspire ako sa kanya. And itong buong outdoor area natin, nag-iisip ako, ano bang pwedeng gawin dito na ma-happy ako, nagaganda siya. Pero syempre, hindi ko naman to ipaparetile. Pero gusto ko ng ganung feel. Like, gusto ko maging creative. Kaya gumawa tayo ng sariling pattern. Nag-paint tayo dun sa floor. And ito na yung reveal nung DIY floor natin. I super love it! Like yung ini-envision ko na pattern, na look, na creativity, na fun, nakuha natin. Like, ang ganda niya. So, ang vision ko talaga dito is magkaroon ng medyo tile feel para mag-match siya dito sa tile natin kasi may orange dito. Tapos, very complementary siya, ang ganda sa mata. Tapos, ang pinili kong pattern, triangle lang para mas madaling ma-achieve. And, syempre, para ma-complete din yung look nitong space natin, andito, nagpalagay tayo ng, ayan, string lights. I love it. Tapos, dito sa kabilang corner, syempre, bumili na rin tayo ng isang yuka doon. Hindi ako nakontento. Bumili pa ako ng isa. Two-head naman. Like, ang pangarap ko kasi magkaroon nito na yung ganito. Very sculptural. So, dito sa sulok na to, dahil paloob na siya, kaya naglagay tayo nitong divider natin. And yung divider natin is plant din, which is very useful. Like, ang galing nito. Tinanim to ni Yusef na ganun palang kaliit para 2 weeks ago. Alam niyo ano to? Cucumber. And another sustainable aspect ito,
lumang door ng cabinet, ginawa na nating planter. Tapos ito, lumang aluminum. Diyan gagapang tong cucumber natin. So ngayon nakakuha tayo ng libreng raised bed para sa ating halaman. So, ang favorite part ko is itong dining area natin. As in, ang ganda niya. I love it. Itong table na to, unang binili ko para dito sa outdoor area. Yung mga puan niya nasira na. Kaya binili ko to from IKEA. Ang ganda, minatch ko siya. Maintenance free to. Okay siya talaga for outdoor. Wala, ang ganda lang. Tapos, ang mura lang niya. And para visually, medyo ma-separate tong area na to. Naglagay tayo nitong parang wood deck na from IKEA rin. Ang akasya rin to, itong material na to. Ginawa ko siyang parang rug feel na para ma-separate tong space na to. Meron lang siyang contrast with the pattern floor natin. Tapos, match siya dun sa upuan natin sa kabilang side. Happy ko dito sa treatment na ginawa natin dito sa flooring natin with the wood. Tapos yung wood bumagay dun sa mga black elements natin. Like overall, wala, ang happy-happy ko lang. So, that's it para sa makeover nitong outdoor area natin sa penthouse. Hindi lang siya maganda, very functional, very sustainable. Alam mo yun, parang very vacation feels sa sarili mong bahay. Yun naman yung goal natin, yung parang kahit na nasa bahay lang tayo, ganyan gusto mo. Everyday, ganun yung wala lang, very relaxing, very calming. And again, thank you so much to IKEA for collaborating with me for this video. Hopefully, nagustuhan nyo rin tong makeover natin. Hopefully, nakakuha kayo ng mga ideas. And abangan nyo lahat ng mga update na gagawin natin dito. Yung mga itatanim pa natin sa vlog channel dahil doon nilalagay ko lahat ng mga kaganapan. Again, thank you so much for watching. Cheers!